at ipadayon. Sige, alam na, imong iikalala. Kung ubos pa ito, daling papasuglim na. Pag-araw-araw lang ay may masulong ka na. Ganayang pagsayaw at bukaw na oras sa pagtawag ka hagaran mo, inalis ka. Dalingan ay masulong ka, inuuntim. Sa mga pasok-pasok, mga tunang kitaman, ayaw kita kung inalalang, ayaw mga oras ulaman. Paluwas ay iningahan ngayon, ay kung pamininay-inay ka pa, basta na mauunahan ka. Anong puso na yan ay lumayan, sa aming sangay, ayaw mauwi, para diri ka maalkansi. Pagkaraganin mo ngayon, hindi ba tumanan yung karuyan, sa mga oras pa, di kahit kumakalong ang bilahin, maninuyo, ayaw pa mahuli. Alam mo na sa man, at ibig karuyan, matulog na kung ayaw kita kutuhain. Kutulang, bisan kung kasamaran, kung akong tungan, kakakang talagay palaman. Kung mahihimo, inayong sa kabumayan, akong mahagyo, bisan makundi ay ang karuyan mo. Inay nga bang panis kita, pagsayaw, bisan madali ay lang. Nasunod ka na yung hapon mo na una at iyong kabay sayangan at pariguran kung nagsasayaw kita madua. Masayaw kapuran sa akong naminalang ibrusay ka dalaga, singsingan mistisa, wala akong pagsayaw niya at kapag-terpas niya dinig ka sa rin. Alright, damo nga salamat, Honorable Senior Board Member Mark Paul Gonzalez. Likewise to our Vice Governor, our very own Vice Governor Maricar Season Gutizan, hadong iyo Coracha number. Okay, so po mga kasangkayan, tungod kay nagkikita